News. Good morning, partner. Good morning kadigja Ayan. amin nagbibuya ken digitay nagtingting kay giti radyo tayo iti Oo. IFM kada ito'y nasa pangabigat ti Martes. Yes. Akin Yes. na nagmayat idol, Glenn. Apay. Nagmayat na kitay equipment. Diyos ko ni Tagina RMN. Yes. Ada op. Deta, touchscreen. Deta yung mga idol. Ken of course, dapat isilaw mi. Ayan, dapat baro nga. Ken of course, dito yung kabaron to nga reporter mi mga idol. Well, Ano to mo ti microphone ako, atayon to. holder ken dadumapay. Yan kabaron to ape. Kabaro kami nitong pa yan. Yes. Baro Arupa. Dati pa gayam sut mo kabaro. Kabaro. Bagong Pilipinas, bagong mukha. Ay we. Alam mo, Idol Glenn, itultuloy tan ayan. Etay effects ken anapay disadvantages ti AI. Oo nga. No? Kasi ado nga mindigay kada tayo. Makulang mga AI deto'y handay mga AI, mga idol. Kasi ti AI, iso apo iti katulungan tayo lang iti panagbiag tayo. Okay, so di kita kwa tayo, di kita naibagatay di kalman i-rundown tayo di kita positive effects na. Yes, go ahead. Faster work and efficiency. Of course, dahil kaya na nga papaspasan di data faster than dakada tayo nga tatao. Napaspas na dyan, i-click mo lang ikuha na sigo din. Kaya kang runaan na kata dagitoy Idol Glenn, we are in the what? Modern era. Technology. Ikuha tayo Anyaminan era nga technology. Tapos accuracy and fewer errors. At napipinas ti accuracy na nga talaga used in amin siguro medical diagnosis, finance, weather forecasting. So amin sa 24/7 availability ado ti chatbot, virtual assistants, can customer service anytime. Yes. And number 4, they improves decision making. Ang AI analyzes patterns to help businesses and government plan better kano. So nga napaspas da nga agpanunot ti AI kano. Kaya sa digitay baybayadan tayo nga politiko. Correct. Politiko? Joke lang. Kung wala challenge kada kayo dito apa yung ipakita yung nalalayan kayo ng digito AI talaga especially kaya digito pinangwa sa pasap nga tulong kada giti pada yung nga umili hanga dito AI timang tultulong ti umili diba hanga isudat ti agserbi para kada giti umili. Okay, so dati pa yung kat safer workplace. Of course, AI robots handle dangerous jobs. Kaya na kaya na kang ispayan. Kaya na pa yung ang tawag na dati buyak idol lang yan. Iso dati agpapampen. Dati ang tawag na dito yan. Dati iso dati ag-purpose aid. Wow, purpose aid mo to. Robot. Resuscitation. Dagi ka kasjay. Ngayon, may metlet na dati tao talaga. Iti mangkas jay keng ka. Mouth-to-mouth resuscitate. Aglaran na pintas ko na ito. Siyempre, hindi ka na paglagyan kita kwa. Then, 20% resuscitation. Kung natin di eskwela. Recitation. Joke lang. Okay. So, dati sumarunong at personalized services recommended to di kaya ka Netflix mo kada Spotify kada online shop. So, dapat di ba? Pati nga tar cellphone mo at the AI ko anan dito. Kata kita mo kakata ada iti the chat GPT na Idol Glenn. So, of course, the boost creativity and innovation helps in writing, design, music, research, and broadcasting. Datang music kit iso da pa yan ti agarami. Yeah. Well, ang dati sa 500 pesos lang ko na dagat AI gayud mo arami dias jay mga idol. Mano lang ang minutos 5 minutes 500. Pakiti nga 5 minutes do mo may isa lang ang minuto ta ipasam lang DJ kayat mo nga lyrics kayat mo nga pagkuan nga pagbalin nga kas jay pagbalinom nga ko na dahil ket upbeat nga kasla fiesta or pagbalinom handay medyo slow nga dete medyo Semana Santa effect kasi kung deta pa yung nagam mo ipamulat nagam mo Glenn Batuyong Idol Glenn diba for only 500 pesos man nangi ko DJ boses mo may DJ kasla AI pauli meta
Okay. So dagito digaya nga runti kasla good effects at no ada AI tayo nalaklak at ipalagbiag no ada AI. Ngayon at negative effects na dito. Dagito yung negative effects nga hangan dapat nga aramid ga po iti AI. Amo yung mga idol sumadot tayo nakas bilang man in-input tayo amin kini AI at itan tayo amin kini AI tika bailan tayo mga idol. Iso nga dapat balance hanga detay nukas bilang man in paubram tingas nga banagan ket isukot isulatan ti routine mon ay agbalik ka nga sa dot kaka ay apo diba? grabe deta no ka hello karang iti 36,000 viewers tayo alaan 40 mil okay for the 40 mil for the 40 mil kita na kaming kakabaro dati sut yes. Hello kada kayo mga idol na yung baga bigat yung okay ito ulit idol Glenn dati negative effect na syempre ang damot negative effect na di mahiling ag AI. Okay, job displacement. Some jobs are replaced by AI, of course. Siyempre, nalalaing da kami nga agkuntar, nalalaing da nga aggrammar, nalalaing da nga garamit letter. Kuta na nga di kay tagal alat assistant na ag AI kay latan. Di kami nanigat idol Glenn kut. Siyempre, cost cutting, amoy cost cutting. Dati pampamayaan di kumpanya nga agikat da dagiti tao in return kata dagiti matgayam gadgets kada apps ti usarendan. Example dagiti fast food chains or dagiti networks, big networks. Ang cost cutting da ikatenda dagiti tao tapos kasta mas maka menos da iti gastos. Ket no maka menos da iti gastos mga idol akit ano ti maurnong ti kompanya. Yes, of course. Sa sumarunod over dependence ti technology. Over dependence ka ti technology. No people may rely too much on AI. Digijay talaga nga di tayo makuan digay critical thinking tayo. Aglalo ka digiti ubing mahilig dati ag AI naglalo nga assignment da. Pati da pampanunutan na niya DJ kuan DJ assignment dan at adamit AI. Di ba? Di da napanunot DJ pinagrasundan no apeng nga DJ apeng nga takas jay ko na di da pampanunutan basta impasa da kang mistrada na tama kakalaig dami. Iso nga puro da amin honor roll tatan. Awan pulos makita-kita nga ka. Among nigi ubing ita. Apo aglilin na ingdan di ko maklase may isang klase puro da honor. Kita apay kami siguro mo adamot ti technique tatan ni mestra nga mang-determine ano nga talaga dagiti ipaspasa dagiti ubing nga AI man or saan mga idol, di ba? Alis to lang deta nga balyaren. No kaya yung susuro. No kaya yung nagsusuro may kayo kanya malyaron ta aming AI. Wait man. Pa-shout out ka no man Sir Lawrence kanila kay ko Mr. Reginald Valencia madamat lutunan baka AI pwede ang lutunan Sir Reggie ha. Hello kay ka PSSG Glycerin Valencia kay Lens ka October 13 sino pa Buybuyed Toyo ni Ma'am Elvesa Villanueva ni Jerry Valdez ni Jazen JJ Asuncion Sensi Barangay Guerrero Dingras ni Eugene Olasco Vic Letran. Oy, agbubuya kanya tayo dong ni Sabos GT, dakmang gwanta ni Kobe. Si Kobe. Ay dato ni Oliver Corpus, ni mga bigat manipod da balakad. Okay, what's next Idol Glenn? Okay, the next is privacy and data security risk. Di na risk ti privacy and kasi dito yung AI, it uses personal data, can be abused or be anya dito yung kuladan. Mabuso. Mabaling nga hack. Oy, dito. At ano kasi pagarigan, syempre ag AI ka hambot nga gagange nga systematic lata dito. At kami digay libre nga AI. Kung kaya mo tay mas detalyado nga AI, magbayad ka. So nagbayad ka ikabil mo digay personal data. Personal ko iso nga talagang ato ti technique tatan mga idol tapos na kayo mahak. Isa to ti topic ito maminsan. Sige. So sumarunod kat bias and discrimination. If trained on biased data, AI can make unfair decisions. Sa tama nga di mo nagbaling nga tao iso nga awan. So nga di na amo DJ
DJ kasasaan ti may isang tao. DJ nga dawan emotions na. DJ ti may isang ako. Diba? Hindi siya nakakaramdam ng pighati, ng lungkot, ng saya. Ada kami hindi dati nga nabuya ang AI nga AI issue nang nagkaroon iti emotion. Dahil sa robot deta nga na robot. DJ nga talaga ngam DJ kat pelikula Yun, pelikula laing mga idol. It's fictional, you know. Hanga day ang gusto DJ. So DJ laing sa may isa pa dito kat high cost ka no, especially development and maintenance of AI systems. Kaya dito pa ngamin parts sa computers, dito pa ngamin software, usarin nyo mga idol, akat nanginan. How much more no talaga nga AI. Sige, AI. Ano sa bayad na yan? Kita chat GPT ka na Gemini. Awanen? Libre? Agkwada Anya dito yun. Balbaling nga libre gaputa ado ti agtaod nga AI pa nga sabsabali nga itatakit kasi lang kung kompetensya dito yan kinumpetensya alin. So dito iti imbaga kita tayo may kaindam ko te lack of human emotion and judgment. Yes. Ang aming nga makapanunot nga nasaya at deta no emotional ti pinangi ko. Correct. Dabagom nga tagang ko sino mas love mo siya kuno ni Lawrence kuno ito ay kuno na ko kuno na do sikalat ta sikat tinagdamag kunala. Sino deta kanilo? Sino ka deta Lawrence? Basi nga tao. Nagbutang na dito ng AI. Hindi kami radyo maragdep pa. Manipod pinili. Baka si AI tatan. Sino kandidat ng Lawrence saya? Is it? Dakil nga tao. DJ ba Alexa? Is it considered as AI? Alexa is an AI because hey Google. Yes, can you Google, can you Siri? Yes, Siri, Google, hey Google, Alexa, plus Jai. Kasi ni Google kuha ka dakin Gemini, so dali. Nagtitinulong dali kita Hey Google, give me some Coke. Di na makaya DJ. Diba? Kan ganito ko na akong DJ Alexa. Parang home convenient tagad ka kasya ay blend dati. Alexa, open sesame. open Netflix. Open Alexa, door. Open Viva Max. Pauna yan. You don't have Viva Max. You didn't pay this month. Hindi kami. Hello kay Daisy 1, Tristan Wyatt Gulay Ken, ano dito ay the great. Ni Ma'am Delia Coloma, kablaawan na kanda kitay St. William's Cathedral members of Mother of Perpetual Help St. William's Cathedral Lawag. Yan digit ka kumare na dito na Holy Spirit Academy and Teachers Faculty and staff. Hello kada kayo Ma'am Delia. Kaya ni Ma'am Delia Coloma. Yes. Kani sinira ni Tristan Wyatt Gulay. Good morning boys ko na. Yes, we're boys. Boys nga amoyo letter V. We have rough boys. Rough boys. Kasi dito yung panahon na delikado dito. Dapat may anad kayo mga idol Dapat may AI dito yung boses ni. Chips na. Alright, hello Kika. Maudi lang tangay bagakan total ko. Dito yung misinformation and deepfakes. Amoy tayo deepfakes. Digijay sika pagbalinan da ka nga artista. Apo una yan nagmayat nete. Kaya na kang pagbalinan nga artista kasi pagbalinan nga ni John Lloyd kasi diba? I think adakas dyan example diba makita yung mat pagbalinan da ka nga bare face tino mo tayo nga mabuhay-buhay ayo ito IFM News ket no kas magaling kahit kung agbalin agwapo kahit kung agbalin anakinis kahit kung agbalin anatayag akit mabalin lat na mga idol yan po kani AI. Sa dati kami kaya na kami agaramid ti fake news. Oo. Balin nga fake videos. Ken voice cloning mo na dali jay. Amuyo katingan dito boses mo ya mabalin. Boses ko mapay ni BBM kat kaya ka ni President. Alat ko na detoy. Kayang-kaya na. Pangas kay manen may salang ti pangasket ko na ni Mang Dennis Alipi. Pagkagaskas na pinas na ito yung equipment na tamang Dennis.
Oh, Jai. ako na, Bang Dennis, Alipio, ang balikan sa amin kay AI Ton, di ba? Kami nga nagiging ng music. Isi ka Mang Densyo, ni Lagay Dennis. Simsim pa am Bram, sukatan na kate AI. Dennis Gabriel, Alipio, nag-glitch yung Udi na. Kuna Dennis Gabriel, AI. Di ba? Isa nga, dapat plastaran tayo lahat. I-balance tayo mga idol, ay ha? Anyway, dito yung ngamin ko mo. Dito napimpintas nga advantage tayo as a human ken ko. Ad emotions tayo. Yes. Makakararag tayo. Aramidam dito AI. Anda din nakita nga nag-AI nga prayer. I wonder. Apo unay mo. Amuyo dito AI. Awang nga emotion DJ na. Pagana? Ano yung pagana yung Udi na? Glenn. For reference. Ending lang. Ending lang. For more information, please refer to the second. Amen sa paunay kay Met Tennis. So nga dapat i-edit yung Met, mga idol. Okay? O, diba? Alright, mga idol. Deta iti usapang AI tayo tatabigat. Iti Martes, January 20, 2026. Iti portion, iti programa to ay programa tayo ay topiko, mga idol. Iso nga, padaanan matan, dagiti bumarbara damdamag. Kalpasan dagitoy, apa malagip. Oras, iti Intero Pilipinas, alas 6:01. IFM News. IFM News. IFM News.